Good morning po mga friends at welcome po sa ating channel. Sa umagang ito, ang gagawin natin ay itong CRV at ang sabi ng may-ari na mayroon din itong problema. Titingnan natin kung ano ang problema ng CRV na ito. Papasok tayo sa loob. I-start natin. Sapa. So ang problema ng CRV na ito ay mayroon siyang cranking pero hindi siya mag-start. Kaya kapag ganito ang trouble, ano kaya ang dahilan? Nag-crank lang siya pero ayaw naman niyang umandar. Titingnan natin ang engine room. At gagawin natin ang procedure tulad ng ginagawa doon sa mga dealers mismo ng mga sasakyan. Bubuksan natin ang hood. At ang unang procedure na gagawin natin mga friends sa lahat ng mga owners ng sasakyan bago natin dadalhin sa kasa ang ating mga sasakyan para makatipid tayo ng gastos. Ang gagawin natin, i-check natin ang kondisyon ng battery. Gagamit tayo ngayon ng digital tester. Mayroon akong digital tester dito at isit natin sa DC para makuha natin kung ilan ang voltahe ng battery na ito. Ilagay natin ang isang test probe na positive dito sa positive terminal at ang black terminal dito sa negative na battery terminal. Nakikita ninyo ang ating tester, mayroon siyang 12.77 volt. Ang ibig sabihin nito ay kaya niyang paandarin ang engine na ito kung walang problema. Kaya ngayon, ano ang problema nito? Mayroon siyang cranking pero hindi naman siya aandar. Kaya ang unang gagawin natin, dahil alam na natin na yung battery natin ay magandang kanyang kondisyon, titingnan natin ang itong fuse box na ito. Kaya tandaan natin na sa mga sasakyan, dalawa ang fuse box niya. Nandito sa ilalim ng hood, yung para sa engine room, at doon sa interior naman sa loob, nasa driver side, sa ilalim, nandoon din yung kaniyang fuse box. At titingnan natin ngayon kung ano ang problema ng sasakyan na ito. Kaya ang isang sasakyan po, para aandar siya, ito man ay diesel o gasolina, ano ang kailangan? Ang kailangan niya ay yung tinatawag na air fuel mixture. Ano ba yung ibig sabihin nito? Ibig sabihin, halimbawa sa gasolina, dapat mayroong kang spark. Ang ibig sabihin, yung mga igniter mo, mayroon siyang spark doon sa spark plug, at pagkatapos ay mayroon siyang fuel na magi-inject doon sa injector at mayroon siyang hangin. Ang tawag diyan air fuel mixture. Kapag kumpleto 'yon sa isang engine, diesel man o gasolina, tiyak na aandar ang makina. Pero titingnan natin ito kasi mayroon siyang crank pero ayaw niyang aandar. Kaya ang gagawin muna natin, i-check natin yung mga fuse o relay ng isang electric fuel pump. Kasi ito yung nagsusupply ng fuel dito sa injector natin. Kapag walang fuel, ibig sabihin hindi siya pwedeng aandar. Kaya ang unang gagawin natin ay titingnan natin sa fuse niya kung may putol ba o wala yung fuse ng fuel. Okay, paano ba na natin malalaman na yung Honda CR-V na ito 2010 model kung nasaan yung fuse ng EFI nito? Ang gagawin natin, dahil kung nakikita ninyo ay wala siyang pangalan, kung hindi nyo kabisado ito, titingnan natin doon sa kanyang repair manual. At ang lahat ng mga sasakyan, lalo na kapag brand new pa ninyo ito binili, ay mayroon talaga siyang kasama ng
engine manual o reefer manual. Paano ba natin makikita ang fuse box na ito na sa engine room? Titingnan natin sa subheadings niya na fuses checking 338. Bubuksan natin yung 338 ng ating reefer manual o manual sa sasakyan natin. Kung nakikita ninyo ang fuse box ninyo, ito yan siya, under bonnet fuse box. So nandito yan sa engine room. At nakikita natin ito yung ating fuse box na nandito sa diagram niya. Ngayon, paano natin malalaman dito kung saan yung EFI? Titingnan natin yan isa-isa. Pwede ninyong gamitin itong digital tester, at yung sa akin gagamitin ko lalo na kapag ganitong mga fuse. Pwede rin naman na gagamit tayo ng test light. Ito yung test light, madaling gamitin ito kasi nga dalawang terminal, i-check mo lang kung saan yung umilaw, saan yung hindi umilaw, at makikita natin kung may putol ba yung fuse. Kaya ilagay natin sa negative terminal ang ating test light kasi nga ang hinahanap natin ay positive operation na galing sa ignition switch na papunta sa electric fuel pump. I-testing natin ito kung iilaw yung test light natin para makita natin kung saan sa mga fuse dito ang may putol. Ang gagawin natin ngayon, i-turn on natin ang ignition switch para makita natin kung saan yung problema sa mga fuse na ito. Okay, na-on ko na ang ignition switch. Ngayon ay i-check natin. Itong number 19 na ito, para saan ba ito na naputol? Tingnan natin. Ang number 19 na ito, titingnan natin sa ating manual, ay nandito siya sa number 19 FI. Ibig sabihin electric fuel pump na line sa motor. Ngayon, ang isang fuse ng EFI, kung naputol siya, anong ibig sabihin nito? Hindi pwedeng aandar ang makina kasi wala siyang fuel supply. Okay. Ngayon, anong gagawin natin? Dito sa ating takip ng ating fuse box, mayroon siyang mga spare, fusible link spare. At titingnan natin dahil 15 amperes yung nawala o naputol, bubunutin ko ito at silipin natin kung talaga bang naputol ang fuse na ito. Iti-test natin ngayon. Ilalagay natin itong test light natin sa positive at yung isang terminal ng fuse ilagay natin sa negative at sa kabilang terminal i-check natin. Kaya nakikita ninyo hindi siya umilaw. Ang ibig sabihin nito, naputol siya. Kung nakikita ninyo sa ilalim, yung wire niya, naputol siya. Anong gagawin natin? Kukunin natin yung isa rito. At i-check natin kung ito ba ay buo para maipalit natin doon sa naputol na fuse. Kung nakita natin ay umilaw yung test light. Ngayon titingnan natin dito. Isaksak natin dito para ma-check natin kung okay na yung fuse. Okay, ilagay natin ulit sa negative terminal ang test light natin at i-check natin ang fuse. Nakita natin ay umilaw. Ibig sabihin nagkakaroon na siya ngayon ng supply ng EFI, electric fuel pump. Natatakbo siya dyan sa kanyang delivery pipe sa fuel at papunta doon sa injector. Kapag i-crank ito, magkakaroon ng mag-i-inject ng fuel ang injector sa combustion chamber, tapos mayroong spark at aandar yung makina. Ngayon titingnan natin. I-close natin ngayon ang fuse box natin at pagkatapos ay i-start natin kung talaga bang nakuha natin ang trouble. Okay, titingnan natin. Doon na tayo sa loob ng sasakyan at titingnan natin kung nakuha natin ang trouble. Okay, start natin. Okay, kaya nakita natin na nakuha natin ang trouble at ang problema lamang niya ay naputol
yung fuse na para doon sa electric fuel pump motor. Mayroon siyang crank pero hindi siya nag-start. O, kaya na-solve natin ang problema at ganun lang po kasimple ang pag-troubleshoot ng isang sasakyan. Kailangan lang natin i-procedure sa battery, i-check natin kung ilan ang volts ng battery, kung kaya niyang paandarin ng isang engine kung walang problema. At titingnan natin yung air fuel mixture. Yung ibig sabihin nito, yung fuel muna ang titingnan natin kung mayroon siyang crank. At kung mayroon siyang fuel, start natin ay hindi pa rin mag-start, ibig sabihin mayroon siyang ibang problema. Doon na naman sa atin ignition system o igniter. Pwedeng sa spark plug o pwedeng sa ignition coil o sa iba pa. Ganun po kasimple ang pag-troubleshoot ng isang engine na hindi umaandar. Kaya dito nagtapos ang ating video. Kung gusto ninyong gagawa pa tayo ng another video sa mga engine na ayaw mag-start o sa iba't ibang trouble ng mga engine, pakisuyo po na paki-hit ninyo ang notification bell, paki-subscribe po ninyo kung na-feel ninyo na talagang nakakatulong ito sa ating mga friends na mga may sasakyan para makatipid. Paki-subscribe po ninyo. Maraming salamat at ingat po kayo palagi mga friends.